siyang madalas na iwan. Wala pala tayong ilaw. Kaya pala madilim. Ilaw, ilaw. Sobrang ng ilaw. Grand Upa, mega love shout out. Ayan, magandang araw mga idol. Patamsak. Ayan. Grand Upa, mega love shout out. Ayan. Ka-open ko lang lalabs. Leodis, mega love shout out. Leodis dito doon po ko mega love shout out. Thank you so much, lalab Leodis. Leodis, thank you so much. Sabihin. Di mo pinapansin. At nag-ikot-ikot man, oy, kaga-aga. Grand Upa, ayan si Grand Upa. Nagbaba ng bahay.
Kamsakan natin yan, Grand Upa. Woktor. Dagang salamat mga idol. Ayan. From Grand Upa. Ayan, nasa bahay mo ako, Grand Upa. Tingnan natin yung bahay mo. So, Million Miguel Live shout out. Samira Lalab Miguel Live shout out. Samira. Lalab Samira Miguel Live shout out. Mike Vlog, Miguel Love, shout out, Lalabs. Grand Upa. Yan, Grand Upa, nasa bahay mo ako. Ayan, main channel ko to. Salamat, idol. Ayan. Cool. Ayan, 3 million Miguel Love shout out, mga lalabs. Lalabin natin nakapin mga lalabs. Si Grand Upa, ayan nakapin. Gabi ngayon. Kita. Ayan, 1 million Miguel Love shout out. Mike Vlogs.
Ito ko sa bahay mo, Grand Upa, oh. Grand Upa. May harang na agad. Skip natin kasi hindi naman to. Ito pa naman moon. Yan, Grand Upa, hindi na ako magbakas. Alam mo ba, asan na si $20 mo? Iwan ko. Andun sa kanila tulog. Alam mo ba, Miguel Love, shout out? Post dikit na sa nakapin. Ayan, from Mike Vlogs. Grand Upa, Lalas, pabalikan na lang yung dumikit sa'yo, ha? Si Mike Vlogs. And Grand Upa, full watch. Full watch, Grand Upa, hindi na ako nagbakas. Ayan, Samira nagbaba ng bahay, Samira. Samira po nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalaw. Ayan, alam mo ba nagbaba ng bahay, mga lalaw, lablabin natin si alam mo ba? Ayan, dikit to sa'yo, Grand Upa. Hindi na ako nagbakas. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Harley Lalab, Miguel Love, shout out, tamsak host. Ayan, Harley, Miguel Love, shout out. Lalab, Harley, kumusta ka na, lalab? Yan, Harley Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, Gran Upa, dikit na to sa'yo, Lalab, Gran Upa. Good morning, Harley. Joy9, Miguel Love, shout out. Joy9, tamsak danho. Ayan. Joy9, Lalab, Miguel Love, shout out. Bigyan kita ng jacket. Joy9. Okay lang ito, relax muna, busy later. Nasa work ka, Lalab. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Ayan, Joy, may jacket ka na, Lalab, Joy. Joy9. Ayan. May jacket ka na, Lalab, Joy9. Hindi tumataas yung bahay mo. 86. May lakad maya-maya. Okay. Ingat ka sa lakad mo, Lalab. At parang di umakit yung bahay mo, Gran Upa. Nakapindan po. Ayan. Ayan, Lalabs. Dan na yung si Joy9. Pabalikan na lang. Gran Upa. Pasuklian na lang yung mga dumikit sa Lalabs. Gran Upa. Bakit di umakit yung bahay mo? Hindi siya nagdadagdag. Ayaw umakyat. Nakailang dikit na ako. Anong nangyari sa aking alagad? Napalo na siguro to. Ayaw dumikit. Iwan.
Pengen ko muna nga. Harang, Sir Bruchito, Miguel Love, shout out. Ayaw dumikit yung ano ko, yung alagad. Kailangan ko siguro yung i-clear story. Ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Ayan. Gano pa, TV Dan from Bruchito Channel. Ayan. 6 million Miguel Love, shout out. Sir Bruchito, good morning po. Joy na yung nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out. Sir Bruchito, good morning. Nagkape ka na, Sir Bruchito. Ayan. My love, kumusta ka? Ayan. Alam mo ba, Dan na ako sa'yo po. Dan sa nakapin, Grand Upa, lalabs. Pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo, Grand Upa. Nandito ka pa ba, Grand Upa? Ba't parang hindi naman umaakyat yung bahay niya, iwan ko. Parang di umaakyat. Ilang dikit na ako sa kanya, di siya nagdadagdag. Ayan, John Lawrence. John Lawrence Pinocchio. Piconyo pala. Boss, good morning. Naging na siyang Pinocchio. Johnny Sabanal, harang sa magandang host. Ayan. Miguel Love, shout out. Johnny? Biyahing Brankel sa Miguel Love, shout out. Yuhu. Ayan. Biyahing Brankel Sam, host. Yes po. Lalas mo akong matamsak host, maawa ka. Harley, baba mo yung bahay mo, lalab, Harley. Premier mo to, lalab. Ayan. Na-miss kita. Iyay, Miguel Love, shout out. Ayan. Lobat ka. Lobat pa ba? Ayan. Joy 9, dating dikit from Harley TV. Ayan, si Iyay nagbaba ng buy. Iyay, 6 million Miguel Love, shout out. Ayan, Uncle Brankel Sam. Biyahing Brankel Sam. Ayan, tamsak na. La. Ang laki na ng bahay mo. Ayan, Joy 9, dating dikit from Harley. Joy 9, guys, padikit sure ang balik. Ayan, from Joy 9. Ayan, si Joy 9 may 10 mga lalabs. Sinong may alagad dyan na 10? Ayan, pwede kayong mag-barter host. Nakabalik na po ba yung pusa mo? Yes po, nakabalik na po yung pusa ko. Nandito na siya. Nakabalik na John Lawrence. Ayan, Piconyo. Dito siya. Nasa ano. Pakita mo nga, Bibi. Meow, ito siya, mga lalabs. Ito siya. Doon ka tumingin. Ayan siya, mga lalas. Nakabalik na siya, John. Nababa na, Maui.
Tulog na yung pusa ko, natulog na. You want to sleep, my boy? Baba na baba. Lalabas ka? Dada Destiny Miglab, shout out. Ang cute host ng Cat Mo host. Salamat, Lalag. Salamat. Nakikita. Ayan, patamsak pa ako ng kapin mga lalab, Harley TV. Ang iyong ganda. Salamat, Lalag. Dada Destiny nagbaba ng bahay. Malimutan. 1.7 to 1.72K dan nakapin. Harley TV, ayan. From Dada Destiny. Harley Lalab, dan na sa'yo si ano po, si Dada Destiny. Pasuklian na lang Lalab, salamat. Makatulog. Madam Girly, Miguelab, shout out po. Good morning. Ayan. Tamsak ganda. Madam Girly, good morning. Salamat os, dikit lang guys at bakas balik ko 5 pataas. Ayan. Ayan, malalabin nyo lang yung nakapin. Ayan. Yung magbakas sa kanya mga lalas, may sukli daw na 5 pataas. Ayan. Joy 9, tamsak na lang dating dikit. Ayan. Joy 9 lalabs. Tamsak na lang daw po lalabs, dating dikit. Ayan pa, new uploads. Sige, panoorin natin yan, Madam Girly. Sa'yo. Pa-watch new upload. Ayan, ipanoorin natin yan, Madam. Wait lang at may harang-harang. TikTok. Ayan o, sumasayaw ka ng TikTok. Thanks, ganda. Ayan. Ayan, full watch. Ang short lang pala ng video mo. Dahilan. Girly, good morning. Ayan, kumusta from Harley TV? Dada Destiny, ayan, nagbaba ng bahay. Harley TV, dan sa'yo from Joy 9. Bibi, anong ginagawa mo dyan? Kot isipan. Bakas lang guys from Harley TV. Ayan. Dikit ko na to sa'yo, Madam Girly. Ayan. Hindi pa ito nakadikit pala sa'yo. Sa kakaisip sa'yo. Puso ko't isipan. Sabihin. Isip sa'yo. Ano yung lumilipad?
Dada Destiny All Dikit from Girly G. Ayan. Harley TV dan na sa'yo. May bakas. Bikini men. Salamat. Ayan. From Joy9. Sige lang, Joy9. Magbakas ka lang dyan at sabi niya, 5 yung kanyang sukli. Mayarang, harang. Girly G. Girly tamsak lang, madam, dating dikit. Ayan, from Joy9. Guys, padikit, sure balik from Joy99. Ayan. Sayang ng harang. Notice Joy9. Antayin mo lang, Maya from Harley TV. Ayan. Hintayin mo lang daw mamaya, Joy9 lalams. On the way na. Sayawan muna sa TikTok. Hindi ko pa na-try mag-TikTok, Madam Girl. Nahiya akong sumayaw. Bakas ka lang from Harley TV. Ayan. Galing palang sumayaw ni Madam Girlie, ah. Palablab pa ako nakapin, mga lalams. Ayan, Harley TV. Guys, padikit sure balik from Joy9. Ayan. Shoota mo. Kaanod Vlog, big love shout out. Ayan. Kaanod. Ay, benta ng jacket lalab, Kaanod. Kaanod Vlog, hello po. Ayan, Kaanod, may jacket ka na lalab, Kaanod. Big love shout out. Ba't naman tayo nag-iikot-ikot? Agum na alimpungatan po. Sige lang, lalabs. I miss you so much. Paliparan mo na ako, bibi. The Rams. Jonas Kilalabs. Kaya ka nalipungatan kasi kailangan mong paliparan. Padikit please from EI. Ayan. Tulog ka na uli. EI, padikit please from EI. Ayan. 4 million Migalab shout out. Tamsak Island Sweet Vlogger. Ayan. Migalab shout out. EI dan sa'yo kanina pa from Joy19 Island Sweet Vlogger Lalab Migalab shout out. Thank you so much. Good night. Love you. Mwah, mwah, mwah. Sleep ka na uli, lalabs. Junaski. Ayan. I miss you. Miss you so much. Ayan. Thank you, bebe. Ayan. Tulog ka na ulit. Thank you. Yan, may lumipad. Nalipungatan lang siya, mga lalabs. Sabay palipad. Sige, natulog ka na uli. Thank you. Ayan. Tinder hams. Alam nyo ba yung magkano ang Tinder sa mga lalabs is 110 pesos? Ayan.
110 pesos. Ayan, meron tayong 110 pesos. Island Sweet Vlogger, dan po sa bahay nyo po from Dada Destiny. Ayan. Ayan, thank you so much, Lalab Junaski. Sleep ka na. Good night and God bless. Ayan. Kaanod Vlog. Ayan. Si Kaanod Vlog. $4 million, Mega Love, shout out. 4 million. Kitchen Vlog din, pabalik naman main po. Thank you. Ayan. 150 na yan, host. Mataas pala ngayon yung dollar. Mga lalab, mataas na pala ngayon yung dollar. Ay, kasi pala yung 1 dirham ngayon is nasa na pala, 15 pesos. So, magkano yun? Sana nga 150 na yan. Kalkiyungan natin. 1 dirham is 15 pesos na pala ngayon. 10 times 15. 150 nga, tama. Joy. Thank you, lalabs. Meron akong 150. Wow, sana all. Kasi mataas pala ngayon yung dollar. Nakita ko pala sa balita. Sabi dun sa, may nag-post sa UAE, mga kabayan, ayan, good news. Ang 1 dirham ngayon ay nasa halaga na ng 15 pesos. Kaya padala na. Yan ang sabi nun. Sana yan sa exchange yun. Ayan. Ednar Official, Mega Love, shout out. Ayan. Mega Love, shout out us from Ednar Official. Ayan. Tamsak Dan from Ednar. Iyay, padikit please. Ayan. Tamsak Danos from Madison. Ayan. Lalab Madison, Mega Love, shout out. Ednar Official, Mega Love, shout out. Ayan. 5 million. Ayan. Salamat, Joy9. Girlie G, nagbaba ng bahay. Labalabin natin si Madam Girlie Madangalabs. Ayan. Madison Eggpit. Ayan. Ayan, si Madison nagbaba ng bahay. Island Sweet Vlogger, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Mga lalabs, na po ba kayo sa nakapin kay Harley? Sa kanyang basketball. Ang sarap-sarap mag-basketball. Thank you. Ayan, thanks from Madison. Joy, guys, padikit sure balik from Joy9. Ayan. Salamat, Joy9 from Island Sweet Vlogger. Ayan. Madison Igpit. Ayan, si Madam Girlie. Lablabin natin. Nagbaba ng bahay, mga lalabs. Madam Girlie. I am live, my beautiful family. Ayan. Wow. Gisingin mo ako matulog na. Sige, matulog ka na. Ayan, mga lalabs. Thank you, lalabs. Junatski. Ayan. Oy. Another 150, 300 na. Sige lang. Lalabs, Michaelson. Ayan. Si Michaelson. Joseph, aka Mike. I am live, full family. Ayan. You are live now? Michaelson, aka. Ayan, thank you. DBN, Miguel Love, shout out. Sige na, matulog ka na. Good night. Miguel Love, shout out to us. Ayan. Michaelson, Lalab, Miguel Love, shout out. Joy9, guys. Padikit, sure balik. Ayan. I love when you call my name. Michaelson, Joseph, aka Mike. Thank you, lalabs. Ayan. Thank you so much, lalab. Junaski. Ayan. Meron na tayong kitang 300 pesos. Akalain nyo yung mga lalabs. Kaanod Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Kaanod, ayan, nagbaba ng bahay si Kaanod. Ayan. Michaelson, Joseph, aka Mike, you are on live. Ayan. Leodis, nagbaba ng bahay. Leodis. Ayan. 6 million, Mega Love, shout out. Pang 69 bahay mo, Kaanod. Bibi pa si Kaanod. Ba mo na kita lalabs ha. Kaanod, baba ka nga ng bahay. Baby pa pala yung bahay niya, 69. Salamat guys from Harley. Kaanod, baba mo yung mo. Brief. Salamat guys from Harley. Ayan. Guys, padikit sure ang balik. Kaanod, baba ng bahay, Kaanod. No mic. Skipping
Sis, take 5 please. No. Later. Not now, please. Michelson, please. Later, please. I don't want to make TikTok. But if this one mic will go, kalas. Later on, I need to make TikTok. Bakas lang, guys. Balikan ko. Maya-maya, ayan. Idnar official. Baba ka Kaanod. Nasaan na ba si Kaanod? Ay. Nawala na si Kaanod. Kaanod, nandito ka pa ba? Magbaba ka ng bahay mo dyan. Wala si Kaanod. Nandiyan pa ba si alam mo ba? Wala na. Si Mike Vlogs, wala na rin. Kaanod. Inanod na si Kaanod. Ay, ambot man dadang ay. Samira Miguelab, shout out Lalabs. Michaelson. Not now, please. Lalabs. Ednar official. Ayan. Samira. Kaanod. Nasaan na to si Kaanod? Inanod na, oy. Ednar official. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ednar. 7 million Miguelab, shout out. Kaanod. Inanod na. Kaanod. Where are you, Lalabs? Oy. Ednar. Yan si Ednar. Naman tayo sa may maliit na bahay. Ang laki na pala ng bahay ni Ednar. 3 million. Wala si Kaanod. Once again, Kaanod. Nandito ka pa ba, Kaanod? Kaanod, Dodong. Oy. Wala si Kaanod? Okay. Kung wala si Kaanod, punta tayo kay Joy. Kaanod. Oh my God. Nasaan na si Kaanod? 6 million. Bibi, ano namang ginawa mo? Ba't ka umutot? Anong uda? Bibi naman dito ka pa talaga umutot. Nakaharap pa naman yung electric fan. Hindi umutot. Baho. Bibi naman Suhada. Pasaway ka. Kakaisip sa'yo. Pasaway tong batang to. Oh my God. Ano ba? Bibi, ikaw Bibi. Pumasok ka lang dito para mag... Umutot ka. Kaya nagbata na. Sprint tayo, mga lalagol. Saway na bata na. Pasaway. Pumasok lang dito para mag... Sana maututan ha. Kaya utot. Saway na bata na yan. Pumasok lang dito. Diyos ko. Ednardan, pabalikan. Balikan nyo mga lalab. Si ano po? Eileen Sweet Vlogger. Ayan mas. Pasaway na bata na to. Mga lalapalablab po ako sa nakapin. Ayan si Joy. Joy to the word. The Lord is come. Eileen, lablabin yung mga lalabs. Pasuklian po si Eileen, mga lalabs. Si Eileen Sweet Vlogger po. Ayan. Isa pa lang daw yung nagbalik sa kanya, mga lalab. Marami na siyang nadikitan. Ayan. Pasuklian naman lang, mga lalabs. Dahilan. Wala na yung amoy kasi lumabas na siya. Pasaway na bata na to. Nakaharap pa naman sa akin yung electric fan. Joy 9, Dine full pack from Ednar Official. Ayan. Joy 9 lalal, pasuklian na lang si Ednar. Dan na sa'yo. Thank you. Puso ko't isipan at gabi. Ayan, palablabaw kay Harley, mga lalabs. Harley, ayan. Sa akin, bakas lang. Balikan ko na yung iba. Ayan.
at gabi ang dahilan ko makatulog sa kakaisip sa'yo. Mahal. Palablab ako sa mga binababa kong bahay, mga lalab. Ayan, Jonaski. Michael Fat, Miguelab, shout out. Michael Fat. Ayan, si Michael Fat, Tamsak Harley. Ayan. From Michael Fat. Sino ba si Michael Fat? Bigyan natin ng jacket si Michael Fat. Ayan. May jacket ka na Michael Fat, lalabs. Jen Jania official, Miguelab, shout out. Jen Jania, ayan. Jan Jania. Pinsan ko yan, host. Si Michael Fat, pinsan mo? Ah. Michael Fat, Tamsak, Harley, ayan. Yan pala yung pinsan ni ni Harley. Play me video from Jinjania official. Salamat Ednar official. Ayan, Ednar. Saan yung ating pen? Salamat Ednar official from Dada. Ayan, Dada Destiny. Salamat. 7 million Miguelab, shout out. Ganda. Ednar, Chelsea Story Lalab, Miguelab, shout out. Tamsak Sisi host from Chelsea Story. Ayan. Jenjinia official, lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang mga kamay. Hi sa lahat. Good morning from Chelsea Story. $9 million Miguelab, shout out. 9 million. Ayan, Bicolan ng Oragon nagbaba ng kanyang bahay, mga lalads. Ayan. Mga lalab, palablab pa ako sa nakapin. Ayan, si Joy9. Tingnan natin si Joy9. Joy9. AK Kitchen pala to. Ayan, AK, nasa bahay mo, AK. Dikit ko to sa'yo, AK. Isip sa'yo. Ang mahal pala ng yung bronze niyan, 49. Dahilan. Ayan, AK. Dikit to sa'yo, lalabs, oy. Live Lapagan Bartiran, ayan. Nandyan pa ba si Puso ko't isipan. Leo Des, you're still here or no? Kalas? Alam mo ba, nandito ka pa ba? Alam mo ba? Ayan, hindi mo na alam. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Harley, ayan. Dahilan. Kusina ni Maels, Miguelab, shout out, lalab kusina. Ayan. Kumusta ka na kusina, lalabs? How's everything? Dahilan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Odon, Miguelab, shout out, Odon. Odon Dimitriel Junior Vlog, Miguelab, shout out. Host pun mo si Chill, may premiere. Ayan. Sige, talab, sunod natin yan si Chill.
Mark nakuha, thumbs up 25 from Harley. Ayan. Mark nakuha, lalab. Migalab, shout out. Sunod natin yan kay Ednar, mga lalab. Patamsak muna. Ayan. Jaykong, ayan, Migalab, shout out, Sir Jaykong. Guys, padikit sure balik from Joy 9. Joy to the world, the Lord is come. 6 million, Migalab, shout out. Ayan, ano, Mark, nakuha, lalas. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Ay, Chell Story TV dan sa'yo. Ayan. Chell Story, matagal pa yung, ano yan, LS. Ay, ano yung premiere, October. Si Chels. Ayan. Tingnan natin yung ano niya. 26 days pa. Ayan. August 31 pala. Sa katapusan, in-adjust mo na ba yan? Ayan. Tamsakan natin uli. Ayan, may 10 si ano, Joy, mga lalab. Ayan, si Joy, may 10 mga lalab, si Joy. Salamat, Harley Lalabs. Pagmamahal ko. Meron din ako from Harley TV. May premiere ka, lalabs. Kinlang ako. Tamsakan ko yan. Wait lang. Ano yung pumuputok? Oh my God. Yung ano pala yan, Sinso. Kala ko ano pumuputok sa labas eh. Nanay Suling, Migalab, shout out. Ayan, meron si Nanay Suling, ano, 1020. 1020. Kanina may umuot. Ngayon may pumuputok na naman. Nanay Suling, Migalab, shout out. Nagkakagulat naman yung mga tunog dito. Eh. Jasmine Barba, Migalab, shout out. Tamsak Dan from Harley. Bigyan natin yan ng jacket, lalabs. Tatawa tuloy si Harley. Kung ano na naririnig ko dito, oy. Ayan, dilagyan natin ng jacket yan, Harley. May pumuputok. May nagpuputukan sa labas. Ayan. Ayan, 3 million, Migalab, shout out. Jasmine, lalab, meron ka na pong jacket. Ayan. Harley, tingnan natin yung bahay ni Harley. Kurino. Oh my God. Papa talaga, oy, oh. Naka-live ako, nagpapaputok. Di pa, host. Pasaway talaga tong tatay ko. Sir Roel TV, Antique, Migalab, shout out, tamsak host. Ayan. Nanay Suling, may available na 1020. Joy 9. Ayan si Nanay Suling. Tamsak host. Sir Roel, Migalab, shout out po. Tamsak host, tamsak. Ayan. Kasawa yung aking tatay. Pinapatunog yung, ano ba yan, Sinso, yung pangputol ng kahoy. Lakas-lakas ng sound. Oh my God. Samber Risky, Tirales, Migalab, shout out, morning host. Samber, how are you? How are you? How are you? Harley, hello from Samber. Harley, hello from Samber. Ayan, Ruel, TV. Talaga naman si Papa, oh. Sobra pang malakas yung sounds. Marcos, hola amiga. Migalab, shout out. Carlos, how are you? Carlos, how are you, Carlos? Bakas lang guys kay Harley, guys. Ayan, si Harley. Mga lalas palablab si Harley. Ayan, mga lalas yung kanyang vibe. Binababa ni Alansky Vlog. Marcos, how's how's everything? How are you, Marcos? How are you, lalabs? Ay. Alicia Miller.
Chelsea Story, nasan ka na, lalab? Chelsea Story. Ba mo yung premiere mo. Obet. Ayan. Alicia Miller Ministry. Ayan, may artistahin tayo dyan. Si Alicia Miller. Tamsak Dan. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, lalabs. Alicia. Alicia Miller. Ayan. Ayan, Obet. Iramis, Miguel Love, shout out, Obet. Ayan, bigyan kita ng jacket, Obet. Ovet. Ayan, Ovet, lalab, meron ka ng jacket. Ovet. Malapalablab pa ako sa mga binababa kong bahay. Ayan. Ovet, may jacket ka na. Salamat, lalabs. 5 million, Miguel Love, shout out. Ang piso. Marcos, ayan. You have a nice red car. Kahit saan. Wala na. Na-miss kita. Ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Ganda ng boses mo, host. Kunwari lang yan, Arlie. Ikaw naman eh. Nagpapanggap lang na maganda din naman. Salamat, Arlie. Ayan, Ednar Official Dan, salamat from Alicia Miller. Ednar, pabalikan na lang po si Alicia Miller. Hi. Ednar, nandito pa ba si Ednar or wala na si Ednar? Wala na si Ednar. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Ikaw pa rin. Ayan. 6 million, Miguel Love, shout out. Ednar Official. Ayan. Ednar, lablabin natin si Ednar. Ayos, si host muna, pinatamsakan ko maya yung iba. Ayan. Salamat, lalab. Ednar, nasabay mo ako, lalab. Ednar, ayan. Ednar, ano to? May harang. Ayan, Ednar. Frank Carrion, tamsak from Harley. Wow, sana all. Daming tamsak. Ayan. Kaya pala dumami yung tamsak ko. Thank you so much, lalab, Frank. Ayan. Bigyan natin ng jacket yan. Anong oras ka ba nagla-live, Harley? Tamsak 32 from Frank Carrion. Ayan, thank you, lalab. Salamat. Ako lamang di iiwan. Family bonding from Ednar. Ayan, Ednar, family bonding mo, lalabs. Mo ako. 3K. Busy pa ngayon, host. Wala pang live. Ganun ba? Taiwan with love, tamsak host. Taiwan. Ayan, Miguel Love, shout out. Taiwan with love. Sana all. Taiwan with love. Mahirap kasi, alam yung mga lalas pag meron kang work, mahirap pag sinasabay mo yung trabaho mo sa kayong live kasi pagdating mo ng bahay, syempre, ayos ka pa sa sarili mo kung wala ka namang kasama sa bahay. Kailangan mong magluto, tapos magla-live ka pa, sobrang pagod, di ba? Ednar, ayan, Ednar, family bonding. Alicia Miller, Ministry, tamsak Dan, dating dikit, ayan. Sisid Manggora, Miguel Love, shout out, tamsak po, ma'am. Ayan.
Salamat host from Taiwan with love. Ayan. Taiwan with love. Ayan, Harley, dikit na dikit, 2 minutes. 2 minutes na tulalab sa'yo. Ayan. Yes, host, tama. Wala, ganun talagang na-experience ko na rin yan. Minsan nga, naalala ko nung nasa abroad pa ako eh. Kasi ang ano ko ng trabaho, yung live ko kasi dati 6 a.m. Pinas time yon, everyday yon. Pero yung out ko talaga doon, nung nagtatrabaho pa ako doon sa UAE, nakarating ako ng bahay ng alas 12 ng madaling araw. So mga 1:30, nagla-live ako niyan. Minsan nga nagla-live ako, inaantok na ako eh, napapikit ako eh. Iwan ko kung nakikita yon ng aking mga viewers. Kaya sobrang pagod mga lalabs. Hindi naman kasi natin pwedeng pabayaan yung ating YouTube channel. Kasi pag pinabayaan mo, hindi ka namang kikita, di ba? Kaya kahit 2 hours lang ako noon, kahit 2 hours lang, ayan, nagla-live pa rin ako kahit minsan nakakapagod. Lalo na pag may work ka, ang hirap pagsabayin ng YouTube, ayan. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan, di alam ang dahilan. Tulog nga minsan, ha? O mga lalas, minsan naka-live ako, hindi ako naimik eh, basta nakaganon ako, napikit-pikit. Pero naka-live lang ako, ayan. Dansa Nakapin from Taiwan. Nakaupo ako pero nakapikit yung mata ko niyan, ayan. Sisid Manggora, tamsak dan sa premiere mo. Sisid Manggora, ayan. Ayan, baba yung premiere, Sisid. Kung gustong matamsakan, lalabs, ay. Sisid, baba mo yung ano mo. 20 available from Taiwan with love. Ayan, ano lalabs, Harley, baka may 20 ka dyan. May 20 daw si Taiwan. Ayan, may available na 20 si Taiwan, mga lalabs. Melanie De Los Santos, tamsak dan dikit kalimbang sa'yo, has. Ayan, newbie. Melanie, how are you, lalabs? Bigyan kita ng jacket, Melanie De Los Santos. Ang ganda naman ng affiliate mo. Bakit tayo umikot? La la la, la la la. Ayan. Melanie, meron ka ng jacket, lalabs. May jacket ka na. Ayan. 10 lang sa akin, host. Ayan, ano, Taiwan. May 10 si Harley, lalabs. Melanie, mega love shout out. Lalabs, Melanie. Ano to, Melanie? Main channel mo to, 20 subscriber. Banji Bukog, tamsak 33, Banji. Ayan. Banji, bigyan kita lalab ng jacket mo, lala. Banji. Ayan. Talaga to yung tatay ko, nagsinso na naman sa likod. Ay, ayan. Pa-support, Anan. Pa-support. Lalab, sige, support natin yan. Sisid. Sige, Harley 10 from Taiwan. Ayan, Harley Lalabs. Baba mo yung ano mo. Brief. Baba mo yung brief. Iti-check ni ano ni Taiwan. Thank you from Banji. Ayan, naka-main channel naman yan siya, lalabs. Sisid. Sisid, nandito pa ba si Sisid? Oy. Ayan, Banji Bukog. Thank you, Banji. Mo pinapansin. Bicolan ng Oragon, nagbaba ng bahay mga lalab. Bicolan ng Oragon. 5 million Migalab, shout out. Taiwan, notice bakas lang. Ayan, ano, Taiwan daw, lalabs. Naka-main channel naman yan si Harley. Taiwan. Sana all nasa Taiwan. Ayan. Oh, nag-ikot-ikot na to. Di mo pinapansin. Alicia Miller, Melanie De Los Santos, dikit tamsak dan from Alicia Miller. Hello, lalabs. Good morning from Arcon's vlog. Ayan. Tamsak dan from Arcon. Sisid, ibaba mo yung ano mo. Diyan sa puso mo.
Balewala sa'yo. May premier ka, Lalab Arcon? Sige. Tamsakan natin yung may mga premier dyan. Pag-ibig ko sa'yo. Wala na, si Sisid kanina umalis na. Ayan, patamsak sa premier mga lalabs. Premier. Master Sid Vlog, Mega Love, shout out. Tamsak dos. Sige, Lalab, lagyan natin ng jacket yan. Lagyan natin ng jacket. Ha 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 ha. Diyos ko, alam ko na mangyayari. Baka mawalan naman ako ng mic. Ma, nag-wielding ba, ma? Ha? Diyos ko, wag sana akong mawalan ng mic. Panginoon ko, makisama ka. Taiwan, antayin mo. Maya, bakasan. Ayan. Ayoko mag-take to, Diyos ko. Ayoko mag-take to. Diyos ko, sana tiwala lang na kakayanin yan. Sana, Diyos ko, Panginoon, makisama ka po. Ayoko mag-take to. Diyos ko, sana wag mawala yung mic ko. Taiwan Dan. Ayan, Diyos ko, Panginoon, makisama sana yung microphone ko. Kasi pag nagpaparamdam, harang. Ayan, harang. Thank you sa Lalab sa paharang. Tamsak 34, Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, Diyos ko, sana makisama yung microphone ko, Panginoon ko. Di na magkita. Ayan, si Joy, may 10, mga Lalab, si Joy. Hindi natin. Tamsakan natin po ang nakapin. Harang pala, Lalab. Salamat sa paharang mo, Lalab. Ayan. Dan pulpak sa'yo, Ma'am Melanie. Ay, Lalab, Arcons, tamsak na, Lalab. Diyos ko, Panginoon ko, makisama ka, microphone. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Mga Lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan yung premiere ni Arcons. Ayan, nawala na. Nawala na, mga Lalab. Diyos ko, Merry Chris Tumarong, tamsak 35 primarily. Ay, bumalik. Thanks God. Diyos ko, nakikisama mga Lalabs. Oy! Diyos ko, nawala kanina, bumalik. Diyos ko, Panginoon ko. Thank you. Thanks God, bumalik yung connection ng ano. Ay, salamat, Panginoon ko. Diyos ko. Kanina nawala, biglang bumalik. Thanks God, nakikisama talaga. Kala ko, Diyos ko, Diyos ko. Kailangan na magpipray. Ayan, Diyos ko, thanks God. Nakisama, ayan, bumalik. 9 AM premiere. Anong oras na yon, Lalas? Sige, Lalas, ano? Melanie Lalas. Pin kita, haha, kabado si host. Oo, Harley Lalas. Diyos ko, nakita ko namuti na yung microphone doon, no? Diyos ko, Panginoon, nakisama. Diyos ko, thanks God talaga. Ay, Diyos ko, akala ko. Sige, ano, sino ba yon, si Melanie? Pin kita mga 50 ha. Ay, salamat, thanks God. Narinig ako ni God. Ayan.
kitang iniita. Melanie De Los Santos Dan Lalabs, si Joy 9. Ayan. $5 million, Migalab, shout out 5 million. Ayan. Taiwan with live, dikit tamsak, salamat from Alicia Miller. Melanie, maya-maya, baba ka mga nalabs ha. 2 minutes na lang. Patamsak din ako sa nakapin mga lalabs, yung premiere po ni Arcons. Pamkan Lalab, Migalab, shout out, good AM. Ayan. Tamsak sis. Pamkan Lalab, Migalab, shout out, Pamkan. Ayan. Guys, padikit sure balik from Joy 9. Ayan. Ayan, 3 million, Migalab, shout out. Ikikitchen, tamsak dan dating dikit. Ayan. Lalab, Pamkan, Migalab, shout out. Kumusta ka na lalabs? Ayan. Patamsak pa ako sa nakapin mga lalabs, yung premiere po ni Arcons. Ayan. Sige, Melanie, pin kita 2 minutes lalab ha. 2 minutes. Alicia, ayan si Alicia Miller. Joy 9, tamsak dikit from Alicia Miller. Melanie, ayan Melanie. Okay, salamat po. Mga lalabdan na po ba kayo magtamsak sa nakapin po mga lalabs? Ayan yung premiere ni Arcons. Rowena, dikit tamsak. Rowena, lalab, Migalab, shout out Rowena. Ayan. Bigyan natin ng jacket si Rowena. Rowena. Ayan. Melanie, nasa na yung bahay mo? Wait lang. Sabi na nga lang ako. Stephen Manigo, shout out. Ayan, Stephen, lalab, Migalab, shout out, Stephen. Ayan, meron ka ng jacket, Stephen. Ayan, Rowena, may jacket ka na rin, Rowena. Thank you so much, everyone. Punta tayo kay si Melanie, merong premiere mga lalabs. Ayan, punta muna tayo sa 9 a.m. pa naman mga lalabs. 9 pa naman, 9. Ayan. Ayan, thanks God, thank you. Ayan, pinakinggan ni God yung aking dasal. Wag mawala yung microphone ko, thanks God. Ayan, narinig niya ako. Premiere from Johnny. Sige, Johnny, tamsakan natin yan. 11:30 pa naman yung premiere. Sunod kita kay kay Melanie. Shout out Manigos Family of Negros. Ayan. Thank you, lalabs. 4 million, mega love, shout out. Ayan, tamsak na lalabs. Melanie De Los Santos lalabs. Ayan. 9 a.m. meron siyang premiere. Ayan. Patamsak ako nakapin mga lalabs. Nakapin. Melanie De Los Santos. Johnny Sabanal, tamsak dan dikit sa premiere mo from Melanie De Los Santos. Ayan. Johnny Lalabs, ayan dan na sa'yo si Melanie. Melanie dan from John, ayan, salubong. Ayan si Joy May 9. Sinong may available dyan mga lalas? May 9 si Joy. Si Joy 9 may 10. Joy 9 may 10 available. Johnny Sabanal, ayan. Natawa tuloy si Johnny, oh. Nagkasalubong kayo, buti di kayo nagkauntugan. Ayan. Mga lalabs yung nakapin may premiere po ng 9 a.m. Johnny Sabanal dan tusok sa premiere mo from Joy. Guys, padikit sure balik from Joy 9. Ayan. Joy 9, nasa Alaska, USA po ako. Salamat sa friendship from Alicia Miller. Ayan. Nasa siya, Alaska, USA. Sana all nasa Alaska, USA.
Ayan, 4 million mega love shoutout, mga lalabs. Ayan. Patamsak po natin yung nakapin, mga lalabs, nakapin. Melanie De Los Santos, ayan mga lalab, nakapin. Dansa nakapin host from Alicia Miller. Lalab Alicia, lalab, salamat. Marie Chris Caballero, lalabs. Si Papa naman talaga nagsinso. Hindi naman to closed door. Hindi ko na marinig yung boses ko. AK Kitchen Vlog full pack from Johnny Sabanal. Ayan. Pasaway tong tatay ko ay nagsisinso sa likod. Alam nang ako'y naka-live. 5 million mega love shout out, 38 thumbs up. Thank you so much everyone. Ayan. Marie Chris Caballero, lalabs. Ayan, may jacket ka na. Lagyan, lalabs, salamat. Johnny Sabanal, may premiere, mga lalabs. Ayan, na lang, 8 minutes, 7 minutes yung nakapin, mag-start na yung kanyang premiere. Wala yung aking tatay, talaga matigas ang kanyang ulo-ulo. Ayan. Mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Yo'y wala na. Johnny Sabanal, OTW from Alicia Miller. Ayan. Ngunit lobat ka, lobat pa ba ang pag-ibig mo? Sip mo. Ayan, 2 million mega love shout out, mga lalabs. Ayan, 6 minutes na lang po, mga lalabs. Mag-i-start na yung premiere ng nakapin. Ayan, mga lalabs. Po natin, i-support po natin yung nakapin, mga lalabs. May premiere po. Ayan, 5 minutes na lang po sa nakapin, 5 minutes. Part 2 feeding. Ayan, God bless you, Melanie. You have a big, big heart. Ulan na. Uulan na naman. Ano ba naman tong panahon? Lagi na lang umuulan. Guys, padikit, sure balik from Joy 9. Ayan, may 10 siya. Ulan na naman. Buti dyan, ulan na naman. Joy 9, lagi naman na ulan dito, mga lalabs. Tuwing hapon, asaan mong uulan? Dati nga, nagla-live ako ng gabi. Hindi ko na magawang mag-live. Alam mo ba kung bakit? Kasi pag umuulan, walang internet. Hindi ko alam bakit pag umuulan, pati internet naapektuhan. Kakamiss, maligo sa ulan from Joy 9. O, lalapanay ulan dito. Kahapon, umulan. Ayan. Every, hapon na ulan. Ganun talaga sa atin, no? So, nga. Pati, internet apektado. Ulan lang naman yun, eh. Nabasa internet, oh. Nabasa yung wire. Yung wire sigurong nakasabit sa labas. Baka gumagalaw-galaw. Mga lalabs, yung nakapin, na lang, 3 minutes. Ayan. I-support natin yung nakapin, mga lalabs. Part 2 feeding. Ayan. Pag malakas ang ulan, walang net, pati kuryente, wala din. Kaya nga, Joy, bigla na lang nagba-burn out. Pag wala pa namang, kuryente, malamok, syuhada, panay kagat-kagat. Harley TV, salamat from Melanie De Los Santos. Ayan. Ganito talaga siguro sa probinsya, mga lalabs, di ba? Pag umulan, ganun na talaga. Normal na to dito. At minsan pa, yung naka-live ka, bigla na lang magba-burn out. Di ba nakakaasar? Mapapasigaw ka na lang ng Darna. Harley 1.72K Dan from Melanie De Los Santos. Ayan.
Mahindra Nada, hello friend. Mahindra, ayan. Sheila Texon, lalab, mega love, shout out Sheila, ayan. Baba. Sheila, Tamsak 39 from Harley. Lalab Sheila, thank you. Salamat lalab. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, 3 minutes na lang po sa nakapin mga lads. Mag-start na yung premiere ni ni Melanie. Sheila, ayan. Lagyan natin ng jacket lalam. Hello friend. Salamat from Harley. Ayan. Lalab, may jacket na yung lalats. May jacket na. Guys, padikit, sure balik from Joy. Ayan. Dos Dado. Ano ba yun? Das Dob. Lila. Miguelab, shout out. Good morning, host. Ayan. Dos Dado. Ano ba naman yung basa ko ay? Nagkaduling-duling na si host. Ayan. May jacket ka na lalab. Das Dob. Lila. Good morning, host. Ayan. May jacket ka na lalab. 8 million Miguelab, shout out. Huwag sanang bumagsak ang ulan. Nakakatakot naman na ulan na to. At mga lalad, alam nyo, pag umuulan din dito sa probinsya, yun ang nakakatakot dito kasi mayroon pang pakulog-kulog. Kumukulog-kulog pa, no? Ayan, 1 minute na lang po sa nakapin, mga lalabs. 1 minute. Start na po yung premier bakas lang, balik maya. 6 million Miguelab, shout out. Ayan, support natin yung nakapin. Das Blob Lila, greetings of friendship. Ayan, Melanie. Si Bicula ng Uragon, ako rin yan, lalabs. Greetings of friendship. Bakit ba nakikita ko ay salamat Pretty Host from Melan de los Santos. Jerry Andalosa, 40 tamsak from Harley Lalab. Salamat lalab sa iyong patamsak. Ayan. Ayan mga lalabs, yung ano po, premier po nakapin, nag-i-start na mga lalabs. Puntahan muna natin mga lalab at bigyan natin ng tamsak. Ayan. Wait lang, kulang ko ng tubig. Wait lang. Makatulog. You are very beautiful, Oz. Ayan, Das Doblila. Thank you, lalab. Debayen, lalab, migalab, shout out. Mga lalab, pa-support naman po tayo sa nakapin, mga lalabs. Ayan. Wow. Mga lalab, nag-start na po yung premiere ng nakapin. Ayan, support natin nakapin, mga lalabs. Debayen, lalab, migalab, shout out. Ayan. 3 million migalab, shout out. Support muna po natin mga lalabs yung nakapin. May premiere po ang nakapin. Ayan. Nag-i-start na. Ayan, 2 million. Migalab, shout out 2 million. Suko. 2 million. Migalab, shout out 2 million. Ayan. Support natin mga lalabs yung nakapin, mga lalabs yung nakapin po. Ayan. Ayan, nandito pa ako sa bahay mo. Sino to? Si Welton, ako yan, lalabs. Melanie. Dahilan makatulog sa kakaisip sa'yo.
ang mahal. Alicia Miller, Alicia. Di tapos like mo naman yung live ko. Dang nasaan ba yung cellphone mo? Ayan mga lalabs, yung nakapin po, nakapremiere po siya mga lalabs. Ayan. Puntahan lang natin saglit mga lalabs, yung nakapin po. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, Dasdob Lila, Alicia Miller Dan. Ayan. From Dasdob. Puso ko't isipan at gabi, ikaw ang dahilan. Ayan, nandito ako sa bahay mo ah. Good morning, madam. Kino, good morning. Kino, bam, watching from Japan. Wow, sana all nasa Japan. Hindi nga, nasa Japan ka ngayon, Kino? We. Sana, wow! Nag-travel ka pala, Kino? Nasa Japan ka nga talaga? Toslok 30. Na yan. Nasa Japan ka nga talaga ngayon? Wow! Sana all si Kino pa-travel lang around the world. Nasa Japan ka nga talaga, Kino. May pusa. 3D vision screen in Shinjuku pala. Ang cute. Oh. Ano pa? Iyon ko sa'yo, Papa. Si Papa daw, ipasok mo sa Japan. Kino, akala ko nasa Japan ka, Kino. Pusa lang yun, oh. Ang cute naman ng pusa na yun. Inaantok na. Kino Bambam, dito pa po. Nasaan ka, Kino? Nasa Japan? Ang cute naman ng pusa mo. Kino. Sana si Kino pa-travel lang to si Kino eh. Kino Bambam, dan na po sa'yo po from Joy9. Ayan. Kino Lalab, dan daw sa'yo Lalabs. Kino. Kino Bambam. Ang laki na ng bahay ni Kino. 3.36. Magkasunod lang tayo, Kino. Alam mo ba, Kino, Chinecheck ko yung bahay mo kung nataasan mo na ako. Chinecheck ko yan ng isang araw eh. Sabi ko ay malaki na kay Kino. Masipag talaga to si Kino Ma'am Banana. Joy9 OTW from Kino Bambam. Ayan, Joy9. Ang idol ko.
Kinubambam, ayan. Dumikit ba sa'yo si ano? Sana all 3.7 ka bahay, host. Hindi yan totoo, lalabs. Kino, mamaya kakainin lang yan. Ano lang yan, nagbartir ako. Bartir lang yan, Kino. Kahapon nagbartir ako. Sinipag akong magbartir kasi kahapon may internet. Hindi pa yan nilalagas ni Lolo. Baka mamaya gawin niyang 20 yan. Wag naman sana, oy. Hindi pa niya ako nilalagasan eh. Pag kinainan ka pa naman ni Lolo, pag di kanya nilagasan, kahapon di niya ako kinainan, baka ngayon yan, ayun, doble-doble. Doble-doble kain yan, sigurado ako 101%. Ang sipag naman ni Melanie, ayan, nagpa-feeding. Ilocanang Inday, try attend sa live ko 1 PM Pinas time, makakuha ng 2560 sub. May chance manalo ng 100 sub. Ayan. From Ilocanang Inday. Gan mo ako. Ilocanang Inday from Dasdaw, Lila. And 4 million, mega love shout out. 4 million, thank you so much. Dasdaw, Lila, try attend sa live ko 1 PM Pinas time. Ayan. From Ilocanang Inday, it's me, Jem Lalab, mega love shout out. Hello. Hello, Lalab, mega love shout out. It's me, Jem. Ayan, it's me, Jem. Thank you so much, Lalab. Ayan, meron kang premier, Lalab. It's me, Jem. Nagbaba ng bahay. It's me, Jem. Lablabin natin, mga Lalabs. Lablabin. Ilocanang Inday. It's me, Jem Dan from Kinubambam. Ano to, Lalab? Premier Ipis prank. Oh my God, ako takot din ako sa Ipis. Takot din ako sa Ipis. Oh my God. Pag tinapunan mo ko ng Ipis, baka magsisigaw ako. Idol ko. Ayan, mga Lalas, nasa ano pa sila, nasa bartir. Yung nasa taas, naka ano pa yan, naka ano pa yung naka-pin. Naka-premier pa yung naka-pin. Kinubambam, ayan. Alicia Miller, Dan from Kinubambam. Ayan. Malaladan na ba kayo, Alicia Miller? Punta kayo kay Alicia Miller. Kanina pa to siya.
Tapos na yung ano, premiere. Dan na. Ayan. Tapos na yung premiere mga lalabs. Tapos na. Kinubambam dandikit tamsak salamat from Alicia Miller. Harang. Lalab, salamat sa iyong paharang. Harley TV. Lablabin natin mga lalas. Baba ko yung bahay mo lalabsa. Wait lang. Kain muna ako, host. Ayan, while tambay. Sige lang lalabs. Baba ko na lang yung bahay mo. Maya lakad na. Sige lang lalabs.